So what's up, bakit nga docho tam gani solar ng Kapitan Bornok? Ani ba't kasi limpot siyang pangakapitan, ni ako naikit. O niya ini, sinadyata niya talaga yan para mo interviewan tayo. Ay damburge, mayan talaga istumanong kulan ako. Marakal naka-appointment. Magmaraton ko Kenny kasi ining minuna akong project, ining fruit juice. At piya kasulok mo naman ba kaya kayong lugar? Masagdi kaping lapitan. Ano na kamang kasakit pantunan? Ano po kayan din kukumang barangay clearance? Ninong pipirma ka rin? Ay, kami gaganakatin kong stamp ka rin at itang sekretary ko ka rin ay. Horan pa rin halwa akong sekretary ay. Baka rakal mo sekretary ba? Wala akong kayabe Kenny ay. Sweldoan ko na naman din, gamit na rin tax na rin tao. Okay sa tsulakit ang barangay wal mi papagistorya. Yan, papamulutan ko na lang balubad. Yung nga papansinan mo, kakawani date ang butol kayong laman. Ang kay, lagi ko Kenny ay. Kunang ko na Ba, ika pa talagang tagabuat ne. Masipag ya talaga Kap Bornok. Kapitan Bornok, lepag yo po ken, nanan nyo po kanyang ken. Uy, ni pandamurakan ko, bahantay tang katas lumwal. Ang kay may ugsekit ang catch basin ka rin ay. Ba, kapitan, ano pong dadaptan nyo? Fruit juice po yan, o pot juice. O talina mo po yung buldit yung panyalda kayo ken, mas maragulyo po yung buldit yung kaysa karambitis yung nga rin. Babolang ka na. Manalbiya ka pa kasi bayo ka sumabi. Nabapalo ako po sa labot. Pinyang butya po itang jingle yun eh. Ano po kasing kaporma ito niya. Dakal binoto kaya kayo eh, mga katulayo. Ay doon ang kirso romantiko. O peglokwan ke mong tagal ko, antimano peg kompos ang pumpeg kantana na ako. O ito, limpot ko mo kabuday. May ni ba pa, pa-sounds kaya ng kaporma eh. Favorite ke, balang abak pakikiramdaman ke. Kapornok, borbolenta mo nga. Ay damo ka, burge, padang mo na yan. Tanya ikong gangang mamumula. Kapornok, borbolen ka, sana. Dana, borbolen ka anong kapitan. Ay doon na, peglokwan na ako mo eh. Pero salamat kayo, limpot ko, ay niya ako ngene ay. Mangawa kong fruit juice. Ba kapitan, nano na pong dadaptan nyo kanya, natatali yung baging yata yan. Natatali yung pumakanya ni Ngapsal. Hotin niya pan sa boyan eh, ay nipin. Lagi kining batong ay niya ay. Bakantang talagang masimot. Ang kay potong ikwa ko na nga ning katas. Ay niya ay, lagi mo kining drum. Saka ta nalikas kining pilay ko paglutuan ta. Eh na kapitan, kaproseso na po pala yung kayong kaya, proyekto na eh. Nano po kanya yan, pamiyayo po ka rin taong libre. Aliyay dana, tindaw ketang harap na ning barangay hall. Para karetan taong kukwang barangay clearance, sampo nano-nano pa man. Puputa kasi mawala minom. Nuno sa punsuya po yata yung pitang aban nyo ngayon ay. Uy dana, paniki kasinsiran. Panay ang mibabalik, ayan, gawa ko niya ang pipaglutuan. O nano po yan ba? Ay ne, saklang damulag, gawin ning panos kong gamat, istong yari ning ganaganay. Anya bunkering kembetes ko para safe. Ay ni na po yung finished product na pong Kapitan Bornok. Ay ni po yung fruit juice. Ay yung fruit juice. Balubad flavor. Tan bornok, alaya pong karanasan, agyang bantay bayan mo. Ewan po menunggulan din niyang galing at talent.